Sabi nila mahirap daw makatagpo ng taong tatanggapin ka sa kahit sino ka pa. Yung kahit kapangitan at imperfection mo, tanggap niya. Saka yung tipong maski lahat ng baho mo, swak na swak pa rin para sa kanya. May isang taong napapangiti ako kahit walang dahilan. Akala ko nga may sira na ulo ko eh. Di pa naman pala. Siya yung nagpapangiti sa akin pag bad trip ako. Ako si Loren. Ba't naiiyakin? Kahit umiiyak na, ayaw aminin. Ay, buhay. Loren na, iyakin. Napapatawa ko kahit na sobrang galit na ako. Yung pag may problema ako, siya agad ang tatawagan o iti-text ko. Siya yung taong pag nakasama mo, wala ka nang gagawin kundi tumawa ng tumawa. Minsan, pag kailangan ng seryosong usapan, go pa rin siya. Yung taong yun, kahit saan ako dalhin para kumain, sa karinderya man o sa fancy restaurant, atak kung atak, simot ko simot. Siya yung kakilala kong parang ipinaglihi ata sa butete. Eh paano ba naman ang laki ng tiyan eh? Pamatay din sa kakulitan. Talagang di ka tatantanan hanggang di ka mapa-oo sa gusto niya. Eh wala eh, boss ko siya. Sino pa ba naman yung tintukoy ko? Eh di yung pangunagurang pa, si Ronel. Eh sino ba naman mag-aakala na magiging magkaibigan tayo? At magiging ganito pa tayo? Ang ginagalawan kong mundo, malayong malayo sa'yo. Ako, puro aral. Oo nga, makulit ako. Pero ibang level talaga ang pagkaseryoso ko pag kinakailangan. Ikaw naman, buhay athlete. Minsan lang ako aamin pero pikon talaga ako. At ikaw, hindi. Di lang basta yun. Hilig mo mang pikon. Paano ko ba naman masasabi yun? Eh, biktima ako ng pangasal mo eh. Hindi, picture. Tuwan-tuwa ka pa pag naiinis ako. Kaya, paano hindi ako mapipikon? Taong bahay naman ako. At ikaw, lakwatsero. Pero magkaiba man tayo sa maraming bagay, alam ko may rason kung bakit tayo nagkakilala at madaling nagkasundo sa napakaraming bagay. Masaya ako kasi nung una pa lang, kampante na tayo sa isa't isa. At saka may mga bagay na tungkol sa'yo na ako lang nakakaalam. Kaya kung may taong nakakakilala sa'yo maliban sa sarili mo, ako yun. Masaya ako kasi pinagkakatiwalaan mo ako. Alam mo, minsan nagtataka lang ako. Saan ka kaya humuhugot ng kakulitan mo, no? Eh, ang dami-dami nga natutuwa sa'yo kahit na simpleng banat may impact. Pero di naman maiiwasan na may mga tao na hindi lubos maintindihan yung pagkakitikin mo. Sabagay, di ko sila masisisi. Grabe naman kasi yung pagka-autistic mo. Kailangan pa atang turukan ng gamot para lang manahimik. Isa sa mga magaganda mong katangian yung pagiging down to earth. Marami akong kilalang athlete na kahit di mo pa kausapin ang hangin na eh. Puro yabang, puro salita. At kung usapang badminton naman, wala makakatanggi na mataas na nga ang narating mo. Pero ni minsan di pa kita naririnig na nagmamayabang. Nakakatuwa kasi sa iba ko pa talaga nalaman na magaling pala kayo ni Paul. Nagulat lang ako kasi ibang tao pa talaga nagmamalaki sa inyo. Marami ka na ring napuntahan dahil sa paglalaro ng badminton. Kumpara sa mga ordinaryong binata, bihira lang ang katulad mo na nakakapunta sa iba't ibang lugar ng libre. Nakakatuwa rin kasi nagagawa mo na tumulong sa pamilya mo. Ang buhay mo umiikot sa badminton. At kadikit na rin ang pangalang Ronel Estancia, ang badminton. Nagsimula sa wala, gumuhit ka ng sarili mong pangalan sa larangan ng badminton. At hindi naging biro ang mga naging karanasan mo at ng mga kasabayan mo na dati-rati mga kalaban mo sa tournament. Pero di nagtagal, naging mga kaibigan mong tunay hanggang ngayon. Isa pang
bagay na ikinatutuwa ko sa'yo yung di mo kinalimutan ang halaga ng pag-aaral. Sa totoo, mahirap talaga magbalanse ng aral at sports. Kadalasan pa sa mga athlete, isinasantabi na muna ang aral. Kasi nga naman, mahirap isabay sa training. Pero ikaw, kahit na kayang-kaya mo ng takasan ng pag-aaral for the sake of badminton, nagawa mo pang ma-challenge ang sarili mo. Sana ipagpatuloy mo yan. Andito naman ako kahit na bungangera ako pagdating sa mga schoolworks mo. Alam mo naman, di kita iiwan sa ere. Ang gusto ko lang, matuto ka. Marami ka nang napatunayan bilang player, anak, kapatid, at kaibigan. Malamang sa hindi, proud na proud ang mga magulang mo dahil lumaki kang maayos. Maging mga kapatid mo at mga pamangkin mo natutuwa sa'yo. Sana lang tama pang sinasabi ko dito. At bilang kaibigan naman, ikaw yung tipo na never naging absent sa tawanan, kalokohan, pati na rin sa mga problema. Naalala mo yung favorite line mo na, "Gamayan tayo"? Pinatunayan mo na hindi ka lang basta kalog. Lately ko nga lang nalaman na madrama ka rin naman pala. Hayaan mo, hindi kita ibubuking dito. Hindi ko sasabihin yung mga drama moments mo. Promise. Gusto ko lang na malaman mo na mahalaga ka sa akin. At simula ngayon naganap ka ng binata. Asahan mo na nandito lang ako palagi. Aasahan ko rin na mababawasan kahit konting-konti ang kakulitan mo para hindi na kita mabratatatat. Happy birthday, sayang!